Church, sige po, tayo po ay tumayo. Batiin po natin ang ating mga katabi. Umikot po tayo at sabihin po natin, mahal kita kapatid. Welcome po sa ating pong morning service po ng Jesus Be Lifted Up. Panginoon. At tunay ngang alam ko po na sa isang linggo na naman pong dumaan sa buhay ng bawat isa, marami po tayong naranasan, maraming ipinakita ang Panginoon sa atin. Pero isang bagay lang po ang napatunayan po natin, na sa anuman pong oras, hindi tayo iiwanan ng ating Panginoon. Anuman pong pagsubok ang dumaan po sa atin, nandyan siya sa atin, handang tumulong, handang iligtas ka sa anumang pagsubok na meron tayo. Kaya nararapat lang po na sa oras na ito, ibigay natin sa Kanya yung tunay na papuri. Papuring nagmumula sa ating mga puso. Hindi sa ating mga labi, kundi sa ating mga puso na punong-puno ng pagpupuri para sa Kanya.
Diyos na aming sinasamba ay Diyos na buhay at hindi nagbabago. Diyos na puno ng pag-ibig sa bawat isa. O salamat po, Panginoon. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoon Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Jesus, maghari ka. Maghari ka sa buhay ko. Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoong Jesus, nagilayan ka sa buhay ko. Nagbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Jesus, maghari ka. Maliwanag ka sa buhay ko. Maliwanag ka sa buhay ko. Maliwanag ka sa buhay ko. Aming Ama. Maliwanag ka, Tayo manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Diyos. Dakilain ka, Panginoon. Pasalamatan ka, Panginoong Diyos. Sa isang linggo, Panginoon, na kami, Panginoon, ay iyong iningatan, prinoteksyonan, ginabayan, at maging ang pagpapala mo, Panginoong Diyos, ay pinaranas mo sa amin. Maraming salamat, aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming Panginoong Jesus, narito kami, Panginoon, lumalapit sa iyo, sumasamba at dinadakilang iyong makapangyarihang pangalan. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat, Banal na Santo Espiritu. Sasamahan mo kami muli, Panginoong Diyos, sa pamagitan ng iyong Banal na Santo Espiritu, na sa aming pagsamba, Panginoon, sa umagang ito, ang kapangyarihan mo, Panginoong Diyos, ang siyang maranasan namin. Patuloy, Panginoong Diyos, na buksan mo ang kalangitan upang ibaba, Panginoong Diyos, ang iyong kapangyarihan. At lahat, Panginoong Diyos, ng iyong mga anak ay maranasan, Panginoong Diyos, ang pagpapala mo. Maranasan namin, Panginoong Diyos, ang kadakilaan mo. At sa umagang ito, Panginoon, patuloy na buksan mo ang aming mga puso. Buksan mo, Panginoong Diyos, ang aming mga kaisipan. Buksan mo, Panginoon, ang aming mga tenga. Upang, Panginoon, ang salita mo sa umagang ito, Panginoon, ay marinig namin at maunawaan. Maitago namin, Panginoong Diyos, sa aming mga puso. At ito, Panginoon, ay aming malakaran. Maging ang gagamitin mo, Panginoong Diyos, na anak mo, na magpapahayag, Panginoon, ng iyong salita sa umagang ito. Lord,
Lukuban mo siya, Panginoong Diyos, ng iyong mga pangyarihang dugo. Lukuban mo siya, Panginoon, ng iyong kapangyarihan upang ang mga salita mo, Panginoong Diyos, na ipapadaan mo, Panginoon, sa kanyang bibig, ay ito, Panginoong Diyos, ay magkaroon, Panginoon, ng kapangyarihan na siyang papasok, Panginoon, sa aming mga puso. At ito, Panginoong Diyos, ay maitago namin, magrema sa aming mga puso, Panginoon, upang, Panginoong Diyos, sa buong linggo na darating muli, Panginoon, kami, Panginoong Diyos, ay gagabayan ng iyong mga salita. Maraming salamat, Lord. Pagpalain mo, Panginoon, ang lahat ng parte ng aming gawain sa umagang ito. Holy Spirit, ikaw ang aming great programmer. Ikaw, Panginoong Diyos, ang kikilos sa lugar na ito. Wala kang lalampasan, Panginoon. Ipaparanas mo, Panginoong Diyos, ang iyong kabutihan, ang iyong kapangyarihan, at lahat ng pagpapala mo, Panginoon, ay mararanasan namin at matatanggap namin. Thank you, Lord. Patuloy kami, Panginoon, na nagpupuri sa iyo, nagpapasalamat, at dinadakila ang iyong mga pangyarihang pangalan. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus, ito ang aming dalangin. Amen. Amen. Good morning, church! Amen. Sa umagang ito, sino po ang nagagalak? Sino ang kahit may problema ay nagagalak pa rin? Amen. Kahit may pagsubok, sino ang mga nagagalak? Amen. Kaya po sa umagang ito, kung ikaw ay nagagalak, tunay nga, tayo po ay aawit. Tayo po ay magpupuri sa ating Panginoon kahit meron tayong mga problema sa buhay, meron tayong mga pagsubok, pero still, tayo ay magpupuri sa Diyos na buong puso, buong lakas, buong isipan, buong espiritu at katotohanan. Amen? Kaya po muli sa umagang ito, sama-sama tayong aawit, sama-sama tayong magpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen? Sabihin natin sa Panginoon, pasensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay ay magpuri sa Diyos. Sa'yo, muli pa kagalakan ko. Kagalakan ko. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Ay, magpuri! Magpuri sa'yo. Sasambahin ang ngalan mo kahit hindi pigilan, hindi papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang, magkapiling ka lang. Muli pa, kagalakan ko, Diyos. Kagalakan ko, Diyos, ay ikaw. Yes, Lord. Sa presensya mo. Presensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Pupuri sa'yo. Pupuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan
ang pinaka-the best nating pagsayaw sa Panginoon. Amen? Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo, kahit binibigay sa Papayag na tatahimik lang, laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon, kahit okay lang. Piling ka lang. Piling ka lang. Sa ulit pagkakataon ako'y sasayaw. Say! Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo, kahit pinipigilan, hindi papayag na katahimik lang, laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon, kahit napawisan ay okay lang. Piling ka lang. Makapiling ka lang. May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpala niya ang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsambay ay para lang sa Kanya. Muli pa, may galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpala niya ang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Muli pa, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay Para lang sa Kanya. para lang sa Kanya. Sumigaw! Sumigaw! Sa galak ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may kagalas. Sumigaw! Sa galak ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, hawitan siya, luwalhatiin siya. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Say! Purihin siya, hawitan siya, luwalhatiin siya. Sumigaw! Sa galak ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Sa galak
namin, O Diyos. Pinupuri ka namin. Patuloy nating awitan ang ating Panginoon. Lord, tunay nga kami nagpapasalamat sa iyong pag-ibig. Isisigaw namin ang aming papuri sa iyo, Diyos. Salamat po, Diyos. Sa Panginoon, puri mo ang Diyos. Dakila ka, luluwalhati. Ang ngalan mo, O Diyos. O Panginoon, Panginoon, narito ang puso ko.
Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Muli pa, itataas ang ngalan mo, itataas ang ngalan mo. Hari ka, hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Mawitin natin, dakila ka, dakila ka. Lahat ay awitan ka, Pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Huli pa, church. Sambahin mo ang Diyos sa buong puso. Dakila ka, lahat ay awitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Muli pa, tinataas namin ang ngalan mo, itataas ang ngalan mo. Ikaw lang, hari ng buhay ko. Yes, Lord. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Huli pa, purihin natin ang Diyos na buhay. Itataas ang ngalan mo. Hari ka, hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Itataas ang ngalan mo. Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Oh, purihin natin ang Panginoon. Palakpakan natin ang Diyos sa buhay. Oh, dakila ka sa aming buhay. Oh, come on, church. Give Him the highest praise. Give Him the highest worship. Oh, we give you praise. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Hallelujah. Dakila ka. Itinataas namin ang ngalan mo, Panginoon.
magsamba, karapat-dapat kang luwalhatiin, itaas at parangalan. Walang ibang maitaas sa lugar na ito, Panginoong Hesus, kundi ikaw lamang. Hindi ang barangay, hindi ang subdivision, hindi anumang pangalan, kundi ang pangalang Hesus lamang, O Diyos. Lord, hallelujah. Purihin ka, sambahin ka at luwalhatiin. Thank you, Father, for your Spirit, O God, for your presence in our midst. Hallelujah. We give you praise and glory, Father, in Jesus' name. Amen. Amen. Maupo na po ang bawat isa. Tatawag natin ang mga bata at atin silang ipanalangin. Sige po. Ayan. Sige, lahat ng mga bata. Mahalaga po yung prayer natin sa mga bata, no? In the spirit world, may ginagawa po ang Diyos and naniniwala po tayo in the future, ang mga bata pong ito, habang nasa murang kaisipan, ay sinasamahan ng Diyos. Ang divine protection ng Diyos ay nasa kanila. At habang sila'y lumalaki, mararanasan nila ang kabutihan ng Diyos, ang katapatan ng Diyos. Praise God. Okay, tayo. Mga bata, stand up. Ayan. Amen. Sige po, ito nating lahat, ang ating makamay sa kanila. O, yumuko kayong lahat at pumikit, mga bata. Yuko at pikit ang mata. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Lord, salamat po sa buhay ng mga batang ito. Lord, alam po namin na sila'y habang nasa murang kaisipan, ang iyong gabay, ang iyong patnubay ay nasa kanila. Father, we pray for your divine protection, for your guidance. Lord, bigyan niyo po sila ng karunungan, talinong mula sa iyo, at sila po'y lumaking mabubuting bata, may takot sa iyo, naglilingkod sa iyo. O Father God, sa iyo po namin sila pinagkakatiwala. Surround them, Lord, with your walls of fire, with your precious blood, at ilayo mo po sa karamdaman at sakit. And we declare, Lord, your blessing, your goodness, O God, your mercy sa mga bata pong ito. Sila po ay tunay na lumaki, na may takot sa iyo, O Father God. Lord, isang araw magre-raise up ka sa kanila ng isang pastor, evangelist, Lord, isang mangangaral mo, at sila po ay makakamit ang tagumpay ng buhay pagdating ng panahon kung hindi ka pa darating. Lord, we release your blessing upon them, Father God, in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Pangunahan mo rin ang kanilang teacher sa Sunday School. Bigyan ng karunungan, talino mula sa iyo, at dagdagan mo ang kanyang lakas, ang kanyang pasensya, at patuloy po silang maturuan ang iyong mga salita. Salamat po, Ama. Tanggapin niyo ang karangalan, papuri, pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. O, lakad lang, mga bata, lakad. Ayan. Amen. Praise God. Sige po, dadako tayo sa salita ng Diyos. Praise the Lord. Praise God. Magandang umaga po sa bawat isa. Amen. Handa na po ba tayo na tanggapin ang kapahayagan ng ating Panginoon? Amen. No? Excited po ba tayo? Amen. Ang Diyos po ay naroon na kumikilo sa pusong excited na maranasan siya at nais niya na maranasan natin siya sa umaga pong ito. Amen po. Praise the Lord. Amen. Praise God. Meron po ba tayong bagong ngayon lang po naka-attend dito sa gawain? Ha? Si Kuya, praise the Lord. Sino pa po? At saka si Sister. Amen. No? Bago tayo dumako, no, ang gawain na ito ay gawain ng Jesus Be Lifted Up Church. Ito ay non-sectarian full gospel Christian ministry. Hindi natin pag-uusapan dito kung anong relihiyon nyo. No? Ang pag-uusapan lamang natin dito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus na siyang nagsabi, siya lang ang daan, ang buhay at ang katotohanan, walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoong Hesus. Amen? At sa pagkakataon na ito, na ang lahat ay welcome, no? Hindi tayo, habi nga, walang pinipili sa lugar na ito sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay para sa lahat. Kaya welcome na welcome kayo sa gawain na ito ng ating Panginoon. Praise the Lord. At sa oras na ito, tayo ay darako na sa pag-aaral ng salita ng Diyos na kung saan sa buwan po na ito ng July, ang tema po ay
tungkol sa crossing over, no? Crossing over o Passover, no? Tayo po ay tumayo at atin pong babasahin ang salita ng Diyos, praise God, na matatagpuan natin sa aklat ng Mark, chapter 4, verse 35 to 41. Yan, bilang paggalang po sa salita ng Diyos, dahil ang sabi po sa Bible, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaya kinukonsider po natin na ang bawat salita po na ating pong binabasa o naririnig, ito po ay Diyos, no? Dahil sabi, and the Word was God. No? Dito po mangungusap sa atin ng Panginoon. Dito siya magpapakilala sa atin sa isang malalim, personal at bibliyang kaparaanan. Amen? Praise the Lord. Ang sabi po dito sa Mark chapter 4 verse 35 to 41, and the same day when the even was come, he saith unto them, let us pass over unto the other side. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there were also with him other little sheep. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so that it was now full. And he was in the hinder part of the ship, asleep on the pillow, and they awake him and say unto him, Master, carest thou not that we perish? And he arose and rebuked the wind, and said unto the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, Why are you so fearful? How is that ye have no faith? And they feared exceedingly, and said one to another, What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo po lahat ay makakaupo. Purihin po ang Diyos. Praise the Lord. Yan. Sa umaga pong ito, ang aking pong topic ay about crossing over to victory. No? Crossing over to victory. Dahil dito po sa ating nabasa, makikita po natin, no, na ang ating Panginoon ay naroon po, nasa metabing lawa sila. Tinawag niya yung kanyang mga disipulo at ang sabi niya, let us cross over, no, on the other side. No? Let us cross over on the other side. Unang-una po, na naroon po na inireveal sa akin ng ating Panginoon, yung pong salitang let us. No? Let us. Ito po ay naroon na nagpapahiwatig na sa pagko-crossover po na gagawin, no, ng mga disipulo, kasama nila ang ating Panginoon. No? Let us cross over. O let us, sabi nga, let us pass over on the other side. Ang sabi po doon, no, ng banal na kasulatan. Kaya sa umaga pong ito, no, ang topic natin ay crossing over to victory. Ito po ay, sabi nga po, generally refers to a journey from a state of hardship, challenges, or defeat to a place of triumph and success. No? Ang ibig pong sabihin ng paghabi nga yung crossing over to victory, ito po ay yung naroon po isang paglalakbay. No? Isang paglalakbay na gagawin ng isang mananampalataya o katulad ng mga disipulong yon, no? From a state of hardship, no? Sa kalagayan daw po ng kahirapan, no po, patungo, habi nga challenges or defeat, no? Patungo doon sa place of triumph and success. Amen? Ito po yung nais ng ating Panginoon na sa umagang ito ay ating pong matanggap. Nasa crossover o crossing over yung pagpapass over natin sa isang kalagayan, patungo sa susunod na kalagayan, ang nais po ng ating Panginoon, doon tayo sa victory. No? Dahil ang sabi po sa John 10:10, the thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy, but Jesus came to give us life and have it more
abundantly. Po, kaya napakahalaga po na maunawaan po natin. No, dito po sa mga talatang ating binasa, makikita po natin na nung sila ay niyaya ng ating Panginoong Hesus na mag-crossover, kasama siya. No? Hindi niya sinabing, oh, you cross over to the other side. Hindi. Ang sabi niya, let us cross over to the other side. At ang ating Panginoon ay sumama doon sa bangka. At hindi lamang po yun, no? Naroon na makita natin na siya ay humilig. No? Siya ay naroon na kumuha ng isang portion doon sa bangka na yon na kung saan siya ay humiga, no? At nakatulog nga peacefully. At kung makikita po natin sa buhay po natin, nung ang ating Panginoong Hesus po ay kumatok sa ating mga puso, katulad ng sinabi sa Revelation chapter 3 verse 20, behold, I stand at the door and knock. If any man opens the door, I will come into him, I will be with him, I will sup with him. No? Ang sabi doon sa Revelation chapter 3 verse 20. Sino po ba yung kumakatok na yon sa puso? No? Sino yung kumakatok na yon sa pintuan? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. At ang pintuan na po yon ay ang ating mga puso. Every time na nakakarinig tayo ng kanyang salita, every time na kung saan naririnig natin ang habi nga po yung gospel, no, yung pagpapahayag ng salita ng Diyos, that is the time wherein ang ating Panginoon ay kumakatok sa ating mga puso. No, binibigyan niya tayo ng pagkakataon. No, ang bawat isa ay binibigyan niya ng pagkakataon. No po, para siya ay naroon na makapasok sa puso ng bawat isa. At gayon nga po yung ating mga ginawa, no? Na kung saan sa ating mga buhay, minsan sa isang pagkakataon ay pinagbuksan natin siya, inanyayahan natin siya, tinanggap natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Amen po ba? Sino na po yung gumawa ng ganon? No? Sino na po? Taas ang kamay. Amen. No? At alam niyo po ba, noong ginawa po natin yon na talagang pinagbuksan natin siya ng ating puso, inanyayahan natin siya, at tinanggap natin siya sa ating mga buhay bilang Panginoon tagapagligtas, siya po ay pumasok. No? Siya ay nanahan sa pamagitan ng Santong Espiritu. At siya ang nagsabi na hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. No? Ibig sabihin, saan man tayo magpunta, kasama natin siya. Amen? Yun po ang napakasarap po na katotohanan na nais ng Diyos na sa pagkakataon na ito ay matanim sa ating mga puso. Dahil ang bawat isa po sa atin, sa ayaw at sa gusto, ay merong crossing over na nilalakaran. No? Meron tayong mga journey na lalakaran. Na kailangan sa paglakad natin sa journey na ito, ang tagumpay ay ating makamit. Ito'y makakamit lamang natin kapag po ang katotohanan na pangako niya na ang lahat ng tumanggap sa Kanya bilang Panginoon tagapagligtas, tumanggap sa Kanyang puso, no, ang ating Panginoong Hesus, siya ay kasama. No? Ano man ang mangyari kasama, katulad po na nangyari doon sa ating binasa, no, doon po sa aklat ng Marcos. No? Na kung saan, nung sila po ay naroon na nag-umpisa na mag-journey o mag-crossover doon sa kabilang pampang, alam niyo po ba, may challenges sila na naranasan. Lumakas nagkaroon ng bagyo, lumakas ang alon, na kung saan ay talagang ang kanilang bangka ay naroon na tinatamaan, no? Ibig sabihin talagang mauga, no? At yung ganung pagkakataon, nakakahilo talaga, no? Katulad po ng nararanasan namin kapag naroon po kami ay nagpupunta ng Mindoro. Kapag may malakas na alon, no? Ay hindi po kayo makakatayo basta-basta, no? Ako po ang ginagawa ko kapag ganun na maalon, ang gagawin ko na lang po, ako po ay hihiga, no? Ako ay hihiga at naroon, ang sabi nga ay, mararanasan ko yung stillness, no? Na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya hindi ako nakakaranas ng hilo, no? Hindi ako yung nagpapanik, hindi ako yung naroon na lalong tumatayo, no? Humihiga lang po ako, no? Sa pagkakataon na ito, ganun po ang nangyari. Yung mga disipulo, nung sila ay naroon na nakaranas na ng challenges na yon, ng waves, ng storm, nataranta sila, no?
nataranta sila, maaaring nagsisigawan sila, no? At sa pagkakataon na yon, alam niyo po, dumating pa sa punto na naroon na pinuntahan nila ang ating Panginoong Hesus, nilapitan nila. Ang ating Panginoong Hesus, himbing na himbing sa pagtulog, no? Himbing na andun siya sa isang dulo na kung saan ay nakaunat pa siya, natutulog siya. Ginising siya ng mga alagad, no? Ginising siya ng mga disipulo. Anong sabi nila? Hindi ka ba nababahala sa nangyayari sa atin, no? Maaring lulubog na tayo, no? Ganun na yung mga ano nila, no? Ganun na yung mga salita nila sa ating Panginoong Hesus. Pero alam niyo po, sa pagkakataon na yon, tumayo lang ang ating Panginoon at sinabi, "Peace, be still." Ano pang nangyari doon? Tumigil ang malakas na alon, no? Nawala yung alon, yung hangin na malakas, no po? At dahil doon, nagulat po yung mga disipulo. Naroon na sabi nila, nagkaroon sila ng exceeding fearful, yung fear, no? Exceeding fear, no? At ang sabi nila, sino tong taong to na kahit ang alon, kahit ang dagat ay kayang patigilin, no po? Sa pagkakataon na ito, meron lang po ako naroon na sabi nga ay na 5 bagay na kung saan sa buhay ng bawat sa atin ay meron tayong tinatawid, no? We are in a journey. We are in a journey. Tandaan po natin, sabi nga po, we are just pilgrimage in this earth, no? At tayo ay merong mga journey na tatawirin. Meron tayong mga journey na sabi nga po, kailangan mapagtagumpayan. Kahit may mga challenges, no? Merong mga pagsubok, may kahirapan, pero ang nais ng Panginoon, ang plano ng Diyos ay katagumpayan, no? Katulad ng sinabi sa Jeremiah 29:11, "My plan for you is a plan of peace and not of evil, that you might have an expected end." Ang expected end po natin ay victory na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Sangayon po ba kayo doon? Amen, no? Ang unang-una na ating tatawirin, no po, ay yung, sabi nga po, from eternal death to eternal life. Ang unang-una na nais ng Diyos na ngayon pa lamang ay maranasan natin yung pagtawid natin doon sa eternal death, no? O yung kamatayan na walang hanggan sa buhay na walang hanggan, no? Dahil alam niyo po, maraming tao po hindi nila alam kung saan sila patutungo, no? Hindi nila alam kung saan sila patutungo, kaya kung ano-ano ang ginagawa nila, no? Pero alam niyo, isang katotohanan na kapag po naroon na hindi tayo nakatawid from eternal death to eternal life, magsasuffer ang kaluluwa natin doon sa apoy ng impyerno, no? Pero sa pagkakataon na ito, nais po ng ating Panginoon na unang journey, unang crossover na maranasan natin ay from eternal death to eternal life. Sa papaanong paraan? Ang sabi sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth on Him will not perish, but have everlasting life." No? Kaya ang unang-una daw po, para tayo ay makatawid doon sa eternal death, patungo sa eternal life, we must believe on our Lord Jesus Christ. No? Kailangan daw po manampalataya tayo sa ating Panginoong Hesus. Tanggapin natin siya bilang Panginoon natin at tagapagligtas. Saan ba tayo kailangan iligtas ng ating Panginoon? Sa kasalanan. Dahil ang sabi po sa Romans 3:23, "All men have sinned and fall short from the glory of God." Ang lahat ay nagkasala at nagkapos sa kalwalatian ng Diyos. Walang matuwid, wala kahit isa. Kaya lahat ng tao dahil doon sa minanang kasalanan ay patungo doon sa kamatayan, no? Doon sa sabi nga eternal death, no? Pero ang sabi nga, dahil sa pag-ibig ng Diyos na gayon na lamang, ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Upang ang sino man na sumampalataya sa Kanya,
magtiwala sa Kanya, mag-alay ng buhay sa ating Panginoon, tanggapin siya bilang Panginoon tagapagligtas ng kanyang buhay, siya ay magkakaroon ng eternal life. Amen? Na ngayon pa lamang, kahit nandito pa tayo sa mundong ito, sa lupang ito, no, meron na tayong assurance, meron na tayong katiyakan ng buhay na walang hanggan na ipinagkakaloob ng Diyos. No? Kaya ito po yung unang-una na crossover na nais ng Diyos na maranasan ng mga tao. No? Na sabi nga makamit nila ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Po. Kaya yun po yung number 1, from eternal death to eternal life. The journey from eternal death to eternal life. At ito ay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus na siyang nagsabi, siya lang ang daan, ang buhay, ang katotohanan, walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoong Jesus. Amen. Ang number 2 na journey na naroon na kailangan ma-crossover natin, mapagtagumpayan natin, ay yung nakasulat sa 2 Corinthians 5:17. Yan. Ano nakasulat doon sa 2 Corinthians 5:17? If any man be in Christ, he is a new creation or creature. All things had passed away, behold, new things has come. No? Kaya dito, yung another crossover to victory na nais ng Diyos na maranasan natin ay from old life to new life. No? Mula doon sa buhay na magulo, buhay na punong-puno na, sabi nga, pagsubok, buhay na kung saan ay punong-puno ng bisyo, no? Ay naroon na maka-crossover tayo doon sa bagong buhay na ipinagkakaloob ng Panginoon. Yung buhay na kung saan mararanasan natin yung pagbabago. Yung buhay na kung saan aalisin tayo nito sa bisyo, no? Aalisin tayo dito doon sa mga gawa ng mundo. Po, kaya napakahalaga po. At praise the Lord, katulad ng ating nabasa doon sa ating teksto sa Marcos, lagi natin dandaan, kasama natin ang ating Panginoon. Siya ang naroon na, sabi nga po, magbabago sa atin from the old life to the new life. Kaya alam niyo, marami pong mga mananampalataya na nung makilala nila ang ating Panginoon sa kanilang mga buhay, no, na dati sila ay mabisyo, no, sila ay naroon na sabi nga ay naninigarilyo, nagsusugal, naglalasing, pero nung makilala nila ang Panginoon, nabago ang kanilang buhay, no? Nabago ang kanilang buhay, inalis sila doon sa ganong mga bisyo, no? Kaya ito po ay nangyari lamang dahil kasama nila ang ating Panginoon, no? Sabi nga, if any man be in Christ, he will be a new creation, no? He is a new creation. All things had passed away. Behold, new things has come. No? Kaya sa ating pong mga buhay, kung meron pang mga naroon na mga bagay na alam naman natin na nakakasira ng ating katawan, no? Tandaan natin ang sabi sa Bible, our body is the temple of the Holy Spirit. Ang katawan natin ito, hindi ito ibinigay, hindi ito ginawa ng Diyos para sirain sa pamagitan ng bisyo. Ito ay binigay ng Diyos, nilalang ng Diyos para magamit, no? Para magamit, sabi nga po na maiparanas, no, mai-share ang kabutihan ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos. Kaya kung hanggang sa ngayon po, no, naroon kayo sa journey, naroon kayo sa crossing over, na kung saan yung old life natin ay nangunguna pa sa atin, hindi natin mapigilan. Hindi natin mapigilang magsinungaling, hindi natin mapigilang magalit, hindi natin mapigilang magbisyo, hindi natin mapigilang magmarites, no? Ang nais po ng ating Panginoon, acknowledge natin na kung tinanggap mo ang ating Panginoong Jesus sa buhay mo bilang Panginoon tagapagligtas, kasama mo siya. Siya ang magbibigay sa iyo ng katagumpayan upang maranasan mo ang tunay na buhay, the new life that is coming from our God. No? Yung buhay na kung saan ang ninanais lamang ay mabigyang parangal ang ating Panginoon. Yung buhay na kung saan nagnanais lamang na magawa ang kalooban ng ating Panginoon. Amen? No? Yun po yung number
2. At ang number 3 po ay from darkness to light. No? From darkness to light. Yun ang nais ng ating Panginoon. Yung crossing over from darkness to light. No? Dahil tandaan po natin, ang sino man na wala pa sa ating Panginoon, sa ayaw at sa gusto natin, namumuhay tayo sa kadiliman. No? Kasi under sin no? Kadiliman. Pero, ang nais ng ating Panginoon, maroon na mapagtagumpayan natin yung journey na yon from darkness to light. No? Dahil ang sabi nga po sa John chapter 1 verse 5, no, kung ating pong babasahin, ang sabi dito sa John chapter 1 verse 5, tingnan po natin. Hindi pa na Henrix. Yan. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehend it not. No? Yung light po na sinasabi dito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. No? Nung ang ating Panginoong Jesus po ay dumating, ang sabi nga, naroon na po yung light na nais niya na maranasan natin. No? At ang sabi po, He is the light of the world. Kaya tayo na kung dati ay nadidimlan, ang sabi sa 8, yan. Sa 8 verse 12, John 8 verse 12, tignan natin. Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Yan, no? Ang sabi nga po, kapag po naroon ang ating Panginoong Yesus ay nasa atin ang mga puso, no? Nasa atin ang mga buhay. Sabi nga po, tayo ay mamumuhay na hindi sa kadiliman, kundi sa kaliwanagan. No po? I am the light of the world. He that followeth me, lahat daw na sumusunod sa Kanya, shall not walk in darkness, but he shall have the light of life. No? Mararanasan natin yung liwanag, no? Mararanasan natin yung liwanag na nais ng ating Panginoon, dito tayo mamuhay sa katotohanan. No po? Sa katotohanan, hindi sa kasinungalingan, sa katotohanan. No po? At ito'y matatagpuan natin sa kanyang mga salita, sa kanyang mga pangako. No? Yun po yung pangatlo, na nais ng ating Panginoon na mapagtagumpayan natin yung journey na yon o yung crossing over na yon to victory. No po? At ang number 4 ay from poverty mentality to prosperity mentality. No po? Ito yung nais ng ating Panginoon na, sabi nga po, mapagtagumpayan natin. Na, sabi nga po, mula doon sa kaisipan ng kahirapan ay, sabi nga po, makatawid tayo doon sa kaisipan ng kaginhawahan na nanggagaling sa ating Panginoon. Bakit? Ano ang sabi dun sa 2 Corinthians chapter 8 verse 9? Basahin natin. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Ang sabi po dito, for ye know the grace of our Lord Jesus Christ, no? Na kailangan malaman natin daw na sa biyaya ng ating Panginoong Yesus, that though He was rich, yet for your sake He became poor. Na siya na isang mayaman, no? Ay naroon na, sabi nga, naging mahirap para sa atin. That you through His poverty might be rich. Yan. Ito po yung nais ng ating Panginoon na mapagtagumpayan natin. Na mula sa mentality ng kahirapan ay maka-crossover tayo doon sa mentality ng kaginhawahan na nanggagaling sa ating Panginoon. Dahil siya na isang mayaman, no? Nandun siya sa langit, ipinaba siya dito ng Diyos Ama, lahat ng hirap, no? Mula doon sa pagkapanganakan niya, nandun na yung hirap kasi sa sabsaban lang siya ipinanganak, no? Ang sabi nga, lahat ng hirap, lahat ng sakit ay kanyang tiniis para tayo ay magkaroon ng kaginhawahan.
No po? Kaya napakahalaga po na sabi nga po, maka-crossover tayo. No, maka-crossover tayo dito sa mentality na iyon ng kahirapan to prosperity. Kasi nasa isipan yan eh. No? Nasa isipan. Kung babasahin po natin yung una, dito sa 2 Corinthians chapter 8, makikita po natin, no, yung katotohanan na iyon ng pagka-crossover nila from, sabi nga po, poverty mentality to prosperity mentality. Sa papaanong paraan? Ang sabi dito sa verse 1, 2 Corinthians chapter 8 verse 1, moreover, brethren, we do you to wit at the grace of God bestowed on the churches of Macedonia. No? Tingnan daw natin, yung mga, sabi nga po, mga mananampalataya sa Macedonia. How that in great trial of afflictions, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. No? Na naroon daw po na sabi nga, bagamat sila ay nasa matinding trial, no? Matinding affliction, matinding kahirapan, no? Pero nandoon yung abundance of their joy, no? Nandoon yung, sabi nga po, yung kagalakan na magkaloob, kagalakan na magbigay, no? Mag-share o naroon na suportahan sila Pablo para maipahayag ang salita ng Diyos, no? Kaya naroon po na sabi nga, walang nakapigil, walang problema, walang pagsubok, walang mga, sabi nga po, kahirapan na nakapagpigil sa mga mga Macedonia para magbigay, no? Para magbigay, sumuporta sa gawain ng ating Panginoon. Nandun yung kagalakan nila, no? Nandun yung kagalakan nila, hindi nila sinabi, ay wala na nga ako ibibigay eh, no? Pero sabi nga, ang nais ng ating Panginoon, pagtagumpayan natin yon, no? Pagtagumpayan natin. Dahil kapag nahakbangan natin ang katagumpayan ng poverty mentality at naranasan natin yung prosperity mentality, makikita po natin walang, sabi nga po, walang financial problem na magpapatinag sa iyo, no? Bakit? Dahil alam mo na ang Panginoon, ang Diyos na tinanggap mo sa buhay mo, ay Diyos na magkakaloob, no, ng lahat ng iyong pangangailangan, na hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan, no? Katulad po ng babaeng balo sa Old Testament. Yung babaeng balo doon sa Old Testament, kung titingnan natin, ang hawak na lang niya, meron na lang sila na, sabi nga, konting oil at saka konting flour, no? At para sa kanila, yung mentality na meron siya, yung babaeng yon, na pagkatapos niyang kainin, pagkatapos niyang lutuin yon, at kainin nilang mag-ina, wala na silang kakainin. Dead end na nila yon, no? Yun na yung katapusan. Kasi wala silang ibang source eh, no? Wala silang ibang source. Pero, nung dumating yung lingkod ng Diyos, si Elijah, no? At naroon na nagsabi sa kanya na ipagluto mo nga ako, no? Ipagluto mo nga ako ng cake na yan. Flour kasi atong ano, no? Pagluto mo nga ako. Alam niyo po, ang sabi nung balo na yon, no? Kasi mag-ina na lang sila. Kung tutuusin, ito na yung last meal namin. Na pagkatapos namin kainin ito, handa na kaming mamatay. Kasi wala na kaming source, wala na kaming hawak, no? Pero, dahil sinabi mo, dahil yung babaeng yon, alam niya na lingkod ng Diyos, si Elijah, na kung saan ang mga salita na lumalabas sa kanya ay salita ng Diyos, pangako ng Diyos, hindi siya natakot. Hindi siya natakot na naroon na hatian si Elijah at ipagluto siya, no? Siya pa yung inuna, imbis na silang mag-ina ang inuna, no? Pero alam niyo po, yun yung naging way, no? Yun yung naging paraan upang maranasan nila ang kapangyarihan ng Diyos. Na ang sabi sa Bible, hindi naubos yung kokonting harina na yon. Hindi naubos yung kokonting langis na yon, no? Sila ay nasustain, no? Nasustain sila hanggang sa muling magkaroon ng tag-ani, no po? Kaya makikita po natin na kapag nabago, no? Kapag naka-crossover tayo doon from
poor mentality o poverty mentality to abounding o yung sabi nga prosperity mentality, no? Hindi ka magiging madamot, no? Mawawala yung kadamutan mo. Mawawala yung pagkamakasarili natin, no? Kundi yung puso mo, yung isip mo magiging bukas. Na ang sabi sa Bible, give and it shall be given unto you, pressed down, shaken together, and running over. Magbigay ka at ikaw ay bibigyan, siksik, liglig, at umaapaw. No? Yung pagbibigay sa iyo, sa kapwa mo, no? Yung pagtulong mo, yung pagsuporta mo sa gawain, hindi magiging hadlang. Lalo ka pa nga magiging joyful. No? Magagalak ka. Bakit? Kasi alam mo na ang Diyos ang magkakaloob. Ang Diyos ang magbibigay, hindi naman ikaw eh. Alam nyo, kaya tayo nahihirapan. Minsan, ang isip natin, tayo ang gagawa ng paraan. No? Katulad ng mga disipulo na yon. Kaya sila nataranta, kaya sila natakot, no? Doon sa bagyo, doon sa alon. Kasi, ang alam nila, sila yung dapat gumawa ng paraan. Maaring gumagawa na sila ng paraan noon. No? Anong paraan ang ginagawa nila? Maaring, di ba, noon, wala pa kasing motor noon eh. Wala pa yung para umandar yung bangka. Ano ang ginagamit noon? Yung layag, di ba? May layag sila, yung tela. Na yun na kukumpas o aano sa kanila kung paano sila aandar. Yun ang tutulak sa kanila. Wala pang motor noon, no? Maaring binabanan nila yon para hindi sila kung saan-saan mapunta, no? Gumawa na sila ng kaparaanan, pero dahil takot na takot sila, no? Hindi nila alam ang kanilang gagawin. Dahil nalimutan nila na ang Panginoon na kasama nila ay makapangyarihan sa lahat, no? Kaya gumagawa sila ng paraan. Minsan po, alam nyo, tayo ang gumagawa ng paraan. Tayo ang gumagawa ng paraan na kung saan sa paraan na yon, nagfe-fail tayo, lalo tayo na-frustrate, no? Huwag nating hayaan na makalimutan natin na kasama natin ang ating Panginoong Yesus. Na siya ang nangako, I can supply all your needs according to your riches in glory. Hindi sa pamagitan ng kayamanan sa mundong ito, kundi sa pamagitan ng kayamanan ng gagaling sa langit. No? Alam niyo po, ako po personally, every time po na kung saan ay nagkaroon ako ng desire sa aking puso na, Lord, gusto ko pong i-bless yung taong yon, no? Lalo na po pag pupunta kami ng Mindoro, no? Dahil naroon po na meron po dong isang pastora na from the beginning, kasama namin, kasama ni Bishop sa paghayo. Pero sa ngayon po ay nasa sitwasyon siya na kung saan ay dahil na ano siya, no? Ang tawag dito? Na-stroke siya. Pero kahit ganun po, talagang ang lakas pa rin po ng pananampalataya niya. Hindi siya ma-absent sa gawain, no? At every time na pwede siyang mag-share, nagsishare pa rin siya kahit nakaupo lang siya. Ang kamay niya gumagalaw na gano'n. Kaya every time na pupunta kami ng Mindoro, talagang ang heart ko, ang puso ko, Lord, I want to bless her, no? Gusto ko po siyang i-bless, Panginoon. Minsan pupunta kami ng Mindoro, talagang wala akong pera, no? Wala akong pera. Hindi man ako hingi kay Bishop dahil syempre, yung burden sa akin ibinigay ng Lord eh. Pero alam nyo, every time na nararanasan ko yon, ang Diyos ay may ginagawa. No? May bigla pong magbibigay sa akin. No? At kapag po nangyari na yon, alam ko hindi yung para sa akin. Alam ko para yung doon. No? Na kung saan ay, sabi nga po, naging desire ng puso ko. Kasi sabi nga po, di ba, the Lord will give us the deepest desire of our hearts. Kapag po merong akong dapat na bayaran, kahit tanong niyo po kay Bishop, meron akong mga binabayaran, hindi ako humingi sa Kanya. Because I know that my God will supply all my needs according to His riches in glory. At nakikita po yun, nararanasan ko yun. No? Kaya kapag po sa ating mga buhay, alam natin, kasama natin ang Diyos, marami pong kaparaanan ng ating Panginoon. Ang sabi sa Isaiah, His ways are not our ways and His thoughts are not our thoughts. For His ways are higher than our ways and His thoughts are higher than our thoughts.
Ang nais lang ng ating Panginoon, i-acknowledge natin siya. No? I-acknowledge natin siya. Nakikita natin dito. No? Mamaya po, makikita natin. Paano natin naroon na, sabi nga, ma-acknowledge natin ang ating Panginoon. Yon. At ang number 5, yung crossing over to victory, the Lord wants us to cross over doon sa mga sicknesses and diseases from healing. Mula doon sa sakit at karamdaman, nais ang ating Panginoon na maka-cross over tayo victoriously doon sa kagalingan. No? Doon sa kagalingan na nanggagaling sa Kanya. Bakit? Ano ba ang sabi doon sa Isaiah 53 verse 4? No? Naroon na He was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon Him. And by His stripes, we are healed. No? Sa Kanya mga latay, tayo ay pinagaling na niya. Pero bakit minsan nahihirapan tayo matanggap yung kagalingan na yon? No? Because of our mindset. No? Dahil yung nasa isipan natin. Yung nasa isipan natin, kaya nga po ang sabi dun sa Romans 12:1 and sa Romans 12:2, be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is that good and the perfect will of God. Ano ba yung perfect will ng Lord? Magdanas ka ng sakit at karamdaman, maghirap ka? That is not the perfect will of God. The perfect will of God is healing. He is our Jehovah Rapha, our great healer. No? Minsan po kasi last resort na lang natin ang ating Panginoon. No? Last resort na lang natin siya. No? Minsan ang biglang nare-register kaagad sa ating mga isipan kapag may naramdaman tayo ay, halimbawa may masakit, ang naroon na unang magpa-pop up sa ating isipan ay yung pain, yung mga pampaalis ng pain, mga gamot. No? Minsan nalilimutan natin na we have the great healer. No? Siya yung naroon na, sabi nga po ay, nakakaalam. Sabi nga, He created us. We are wonderfully and fearfully made by God. Siya yung merong, sabi nga, alam yung, kung merong engineer na nakakaalam ng bahay, lahat ng pasikot-sikot na yan, no, yung architect na alam yung mga iba't ibang, anong tawag dito? Structure ng bahay na yan, how much more ang ating Diyos. Alam niya lahat, ang himaymay ng ating mga, yung mga ugat natin, no, yung mga buto natin. Nais ang ating Panginoon, maka-cross over tayo from sickness to healing. No? Nais po ng ating Panginoon yon. At mararanasan lang natin yon if we will acknowledge our Lord Jesus Christ. Bakit? No? Bakit? Ang sabi nga po, sa crossing over, no? Sa crossing over kasi, para maka-cross over tayo to victory, may dalawang bagay tayo na kailangan ay matanggap. O meron tayo nito. No? Una, pananampalataya. Faith. Kaya nga, di ba, tinanong niya yun doon sa, sa Mark chapter 4. No? Yung sa Mark chapter 4, yung binasa natin kanina, bakit kayo natatakot? Wala ba kayong pananampalataya? Sabi ng ating Panginoong Hesus. No? Kasi yung kawalan ng pananampalataya, ang bunga niyan ay takot. Pero, ang sabi sa Bible, no, God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of sound mind. Kapag po naroon, sabi nga, wala yung takot na yon, no, ang magkakaroon tayo ng sound mind. Ano ibig sabihin nun? Tamang kaisipan, no? Yung wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon. Na kung titignan natin, minsan, yung wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon, parang kakaiba, no? Kakaiba. Ako pa naranasan ko yon sa pagpapalaki ng aming mga anak, no? Kakaiba ang wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon.
Noong pong maliliit pa, ang mga bata, meron pong si Shelem yata noon, dumedede pa sa akin, no? At naroon po na nagulat ako dahil wala pa naman siyang ibang kinakain, no? Yung gatas pa lang nagaling sa akin, pero nagsuka siya, no? Nagsuka siya. Kumbaga sa kaisipan ko, Lord, wala pa naman siyang ibang tinitake, bakit siya magsusuka, no? At alam nyo, yung pong kapartner ko, si Nanay Liliang Sanggoyo, no, na naging kapartner ko sa pagpapalaki ng aming mga anak, no? At yung gift niya ay katulad nung kay Ate Eileen, una siyempre prayer, no? Nagpray ako. At after noon, tinanong ko siya, sabi ko, Nay, bakit kaya nagsusuka si Shelem? Daddy ko pa lang naman, gatas ko pa lang naman, ang tinitake niya, wala naman siyang kinakain pa na iba. Alam niyo, sabi sa akin ni Nanay Liliang, ay baka po napanish yung gatas nyo dahil baka pagod kayo o may ginawa kayong mabigat, tapos nagpadede kayo, sa loob-loob ko, napapanis pala yung gatas. No? Nasa loob. No? Sabi ko, napapanis kaya? Tapos ang sabi niya sa akin, ganito po ang gawin nyo. Magpakulo kayo nung gatas nyo. No? Pakuluin nyo, maghilis kayo ng gatas, was pakuluin nyo. Pero wag po nyong ilagay sa wag po nyong ilagay sa kasirola. No? Kailangan dun sa parang ceramic. No? At pag pinakuluan nyo po yun, hindi pwede doon sa apoy. Naku, talaga na ang daming No? Ganito po ang gawin nyo. Kumuha po kayo ng bato, no? Makinis na bato. Tapos ay, anuhin nyo sa, sa baga. Ilagay nyo sa baga hanggang sa uminit na uminit yung batong yon. At pag alam nyo na mainit na yon, ilagay nyo doon sa doon sa gatas. No? Alam nyo, nung ginagawa ko po yun, talagang lahat, in Jesus' name. Nung naghahanap ako ng bato, in Jesus' name, Lord, ituro nyo po sa akin. In Jesus' name, lahat, panay ang in Jesus' name ko. Pero alam nyo, nung inilagay ko na po yung bato na yon na pinainitan ko sa baga, nung inilagay ko doon sa doon sa gatas na inilagay ko sa tasa, kumulo. Kumulo yung gatas kasi syempre mainit yung Tapos yung natira, siya kong ipinainom kay Shelem, na wala po ang pagsusuka. No? Kaya sabi ko, Lord, ang kaparaanan niyo higit sa aming kaparaanan. Ang kaisipan niyo higit sa aming kaisipan. Amen? No? Kaya makikita po natin, if we want to cross over, no, kailangan magkaroon tayo ng pananampalataya, no? Pagtitiwala, na higit ang kaisipan ng Diyos kaysa sa kaisipan natin. Alam niyo, ang sabi sa Bible, the knowledge in this world is just foolishness to the Lord. Ang karunungan daw sa mundong ito, lalo na ngayon, no? High-tech na. Lahat high-tech na. Pero alam niyo po, kung sa paningin ng tao, grabe yung advancement na yon, sa harap ng Diyos, ito ay kamangmangan lamang. No? Kaya dapat maging aware po tayo. No? Hindi komot, ito yung bago, ito yung ganitong ay sold out na tayo, hindi po. We must, sabi nga po, kailangan tayo sa ating Panginoon. No? Naroon, sabi nga, sumangguni tayo sa Kanya. At siya ang magbibigay sa atin ng tamang kaparaanan. No, yung tamang kaparaanan. At ang pangalawa, kailangan daw magkaroon tayo ng fear of the Lord. No? Fear of the Lord. Doon sa ating pong binasa kanina, di ba? Yung mga disipulo, takot na takot sila. No? Takot na takot sila. Dahil doon sa hangin, dahil doon sa paghampas ng hangin, doon sa kanilang bangka na halos nagkakaroon na ng tubig. Pwede na silang lumubog. No? Iba yung takot na nararamdaman nila. Ang takot na nararamdaman nila ay for distraction. Pero ang nais ng ating Panginoon, magkaroon tayo ng fear of the Lord. At alam nyo, yung mga disipulong yon, nagkaroon sila ng fear doon sa 41, sa verse 41. Na sabing ganon, dahil sa nakita nila, dahil sa narinig nila, na sinabi ng Panginoong Hesus na peace, be still.
doon sa hangin, doon sa narinig nila yung sinabi ng Panginoon, nakita nila na huminto nga at namayapa ang sabi doon sa verse 41, nagkaroon sila nag-exceed, lalong nagkaroon sila ng takot. Pero alam niyo po, yung takot na yon na tinutukoy ay banal na takot. The fear of the Lord. At ang sabi po sa Proverbs 9:10, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. No? Yung fear of the Lord, ito yung simula ng karunungan. No? Ito yung magdadirect sa atin kung ano yung dapat nating gawin. At ang sabi nga po, ano ba yung yung fear of the Lord na yon na magbibigay sa atin ng stillness? Knowing that God knows, God sees, and God controls everything. Ito yung tinatawag na fear of the Lord. Na alam mo sa puso mo, alam mo sa isip mo, na nakikita ng Diyos ang lahat. Walang natatago. Di ba? Kaya nga, walang lihim na hindi mabubunyag. No? Sabi nga po, God sees. No? God knows, alam niya ang lahat. God sees. No? Nakikita ni Lord ang sitwasyon natin. No? Nakikita niya yung hirap mo, but God controls everything. Kapag po yung katotohanan na yon ay nasa puso't isipan natin, no? Kapag yun na nakatanim sa ating mga puso, sa ating mga isipan, makikita po natin, mararanasan natin yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. The peace that passeth all understanding, no? Stillness, knowing that God knows, God sees, and God controls everything. At ano yung mangyayari? No? Kapag alam mo sa puso mo, alam mo sa isipan mo, that God knows everything, God sees everything, God controls everything, ano mangyayari sa'yo? Magtitiwala ka sa Kanya, di ba? Siya yung tatawagan mo. No? Siya yung sabi nga po ay kakapitan mo. Kaya napakahalaga po nun. Katulad nung nangyari doon sa mga disipulo na yon. They forgot kasama nila ang ating Panginoong Yesus. No? Huwag nating hayaan na makalimutan natin na kasama natin ang Panginoon. Lahat ng laban, no? Lahat ng laban natin sa buhay, kasama natin siya. At tandaan po natin, ang sabi sa Bible, if God is with you, who can be against you? Amen? No? Alam niyo, bago mag-anniversary, no, maraming ginagawa ang kaaway, no? Maraming ginagawa ang kaaway. No, yung pong sa ating labas, ang dami-daming inaano nung kabila, no? Mayroong sinasabi na pababakuran, sasarhan, no? Nagpunta na po rin kami ng barangay, no? Pero alam nyo, dahil alam namin, God knows everything, God sees everything, God controls everything. Kahit na ano sabihin nila, alam namin na ang Diyos pa rin ang siyang mananaig. Amen? Sabi namin, sige, bakuran nyo. Gandahan lang nila yung bakod nila. No? Hindi ka matatakot. No? Hindi ka matatakot. Because you know, ang kakampi mo ay ang Diyos. Amen? Kung may mga laban tayo sa buhay, hindi tayo dapat matakot. Huwag nating kalimutan, kasama natin ang ating Panginoon. Ang Panginoon na nangako na hindi Kanya iiwan, hindi Kanya pababayaan. Hindi natin kailangan ipagtanggol ang sarili natin dahil siya ang magtatanggol sa atin. Amen? He knows everything. No? Alam niya ang lahat. Wala tayong maitatago, wala tayong malilihim sa Kanya. Ang nais lang ng ating Panginoon, let's continue to have that faith. Ano ba yung sinasabi sa faith sa Hebrews 11:1? Faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Na kahit hindi pa natin nakikita, dahil nananampalataya ka na ang Diyos ay may gagawin, no? Naroon yung pagtitiwala mo sa Kanya, ang tunay na pananampalataya, ang tunay na pagtitiwala, no? Yung kapayapaan, na sabi doon sa Philippians 4:6,
Be not anxious of everything, but in everything, by prayer and supplication, let your requests be made known unto God, and the peace of God that passeth all understanding will keep our hearts and our minds. No? Na kapag alam mo yung katotohanan na ang Panginoong Hesus na tinanggap mo sa iyong buhay ay Diyos na makapangyarihan sa lahat, na maging ang kamatayan ay kanyang pinagtagumpayan, no? Walang anumang bagay, walang mga challenges, walang mga pagsubok ang pwedeng magpa-down sa iyo. You can cross over victoriously. Mapapagtagumpayan mo ang mga challenges na yan na nagtatagumpay ka. Na katulad ng sinabi sa Aklat ng Korinto, itasama niya tayo sa parada ng tagumpay. Makakasama tayo doon sa mga nagtagumpay sa mga labanan. Makakasama tayo doon sa sabi nga po, doon sa parada na mga magsisisigaw na ang ating Diyos ay dakila. Siya yung ating manggagamot. Siya yung ating nagkakaloob. Siya yung hindi nag-iiwan sa atin. No? Hindi nagpapabaya sa atin. No? Kaya ito po yung nais ng ating Panginoon na naroon tanggapin natin dito sa crossing over na ito. Dito sa tema na ito na crossover. Tandaan natin, the Lord wants us to cross over victoriously. Cross over to victory and not to defeat. No? The Lord wants us to cross over to victory. At ito'y mangyayari lamang kapag lagi nating ina-acknowledge na siya ay kasama natin. Amen? Kaya napakahalaga po nun. No? Napakahalaga. At yung fear of the Lord, no? Yung fear of the Lord, ibig sabihin, alam mo, sa puso mo, sa isip mo, kontrolado ng lahat. Ito ng Panginoon. Hindi katulad ng sinabi ng mga disipulo, na sabi niya, wala ka bang pakialam na tayo ay mapapahamak? Alam niyo, minsan ganun ang nasasabi natin sa ating Panginoon. Kapag parang overwhelmed na tayo sa mga pagsubok natin. Minsan nasasabi natin, Lord, hindi mo yata ako naririnig. Lord, hindi mo yata nakikita ang kalagayan ko. Lord, para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Nasasabi lamang yan ng mga tao, ng mga mananampalataya, na hindi nakafocus kung sino talaga ang kasama niya sa buhay. Na walang iba, kundi ang ating Panginoong Hesus na nagsabi, lahat ng imposible sa mundong ito ay posible sa Kanya. Amen? Kaya sa umaga pong ito, nais ng Panginoon, sa lahat ng laban natin sa buhay, sa lahat ng journey, no? Tandaan po natin, walang exempted sa journey ng buhay na ito. Hanggat tayo ay narito pa sa mundong ito, we are in a journey, no? We have to cross over. Kailangan natin mag-cross over, no? Kung ikaw ay estudyante, you have to cross over, no? Kailangan mo makapasa mula sa grade 1, grade 2, grade 3 hanggang sa matapos ka, no? You are crossing over, no? Pagising pa lang natin sa umaga, we are crossing over the day na darating. Ano ang nangyayari? Ano yung ating nakakamit in every journey, in every crossing over? Is it failure? The Lord wants us to cross over victoriously. Amen? Nais ng ating Panginoon na naroon na maka-cross over tayo victoriously. Naalala ko po nung kami po ay nasa Mindoro nung nakaraan. Nagkaroon ng patotoo, no? Nagtawag. Ang tinawag na mag-testify o magpasalamat sa Panginoon ay yung mga gumraduate, no? Yung mga gumraduate, siyempre talagang pasasalamat yun dahil nakagraduate sila, no? Nandoon na natapos nila, no? Pero, tapos meron nagsabi, oh, pwede nang mag-boyfriend kasi nakagraduate na, no? Habang naririnig ko yon, ang Santong Espiritu nag-aano sa akin na it is a lie. Kasinungalingan yon, no? Kasinungalingan yung kasabihan na yon, no? Kaya sabi ko, tawagin mo nga ako, sabi ko doon saan. Kasi hindi mo na ako basta, kailangan pong no? Di tinawag po ako. At alam nyo, nung pong sabi ko nga sa kanila, and I know it is the urging of the Holy Spirit. Sabi nga doon sa mga gumraduate, congratulations, dahil napagtagumpayan nyo na, naka-crossover na kayo, natapos na kayo, no?
Pero ito yung isang katotohanan. Ito yung panahon na kung saan hindi kayo dapat mag-boyfriend o girlfriend. No? Bakit? No? Dahil mas lalong mahirap yung tatahakin nyo. Maghahanap kayo ng trabaho nyo. At alam nyo ba, pag nakagraduate, hindi na kayo pwede basta humingi sa magulang nyo. Dahil ang magulang nyo, ang alam, tapos na sila, nakagraduate ka na. No? Kaya mas malaki yung mga challenges na haharapin mo. Eh kung magbo-boyfriend ka pa, mag-girlfriend ka pa, eh gastos yun. Wala ka nang pamasahe para maghanap ng trabaho. Wala ka nang pamasahe para mag-ano ng requirements. No? Kaya alam niyo, tuwan-tuwa yung mga magulang. Tuwan-tuwa yung mga magulang nung Sunday na yon, no? Because that is the truth, no? Sabi ko, i-enjoy nyo, hayaan nyo maranasan nyo yung pabor ng Diyos. No? Hayaan nyo maranasan nyo yung pabor ng Diyos. Naipatotoo ko nga po yung aming bunso na si Naya, si Shika Naya. No? Na ang sabi ko nga sa kanila, alam nyo, kapag pabor ng Diyos ang naranasan nyo, hindi mo nga kailangan mag-apply eh. Kasi meron na siyang nakaprepare para sa iyo. Katulad po na nangyari doon sa aming bunso. Pagka-graduate niya, no, hindi siya nag-boyfriend, hindi siya naghanap siya ng trabaho. Ang unang trabaho niya doon sa Coffee Bean. No? At doon sa Coffee Bean, ginawa niya yung the best niya. No? At nagkaroon siya ng regular customer. Na yung regular customer na yon ay CEO ng Coca-Cola. Eh, nung time pong yon, yung pangalawa naming anak, nagtatrabaho din sa Coca-Cola. Yung kanilang office ay nandun sa taas, sa BGC kasi yon, sila Naya nasa baba, yung Coffee Bean. Eh, regular customer niya yon, na kapag pagdarating yung CEO na yon, talagang si Naya lang ang gusto niya na mag-serve sa kanya. No? At dumating sa punto na tinanong siya. Ang sabi sa kanya, anong plano mo? Doon po, sabi ni Naya, sabi niya, plano ko pong sumakay ng barko, sabi niya ganon, para makatulong sa aking magulang, no? At alam nyo, purihin po ang ating Panginoon. May time po na pumunta po kami ng Thailand, kasama namin si Ate Glor, si Shik, tapos ako, si Naya, no? Habang nadoon po kami, nakatanggap si Naya ng tawag, at alam mo yung tawag na yon, sa Royal Caribbean. Kaya, yung pong pagkakapasok niya doon sa Royal Caribbean, yung cruise line na yon, hindi siya nag-apply. No? Hindi siya nag-apply. Yung CEO na yon, nirecommend siya. Kaya tinawagan kaagad siya nung Royal Caribbean. At naka8 taon po siya doon. At ngayon po ay nilipat siya ni Lord sa Virgin Voyager. No? Kaya makikita natin, kapag tayo ilalakad at na-enjoy niya, na-enjoy niya yung pagkadalaga niya, na-enjoy niya yung no? Kaya, sabi nga po, ang nais ng ating Panginoon, sa crossing over natin, kasama natin siya. No? Lagi natin siyang kasama. Alam niyo, natutuwa nga po ako nung ihatid namin sila nung Monday, no? Eh syempre, ngayon medyo mahigpit sa mga luggage. Ang allowed sa kanya ay 40 kilos, 220, tapos yung hand carry, no? Eh yung isa niya, yung isa 20, yung isa 22. Eh sa bahay pa lang, sabi ko, bawasan mo na yung bawasan mo na isa para hindi ka no? Sabi niya, hindi mama, okay lang daw yun, Tapos pagdating niya dun sa nung inihatid na namin siya, bago siya nakapila, nakita niya yung mga kasamahan kasi may mga kasamahan siya no? Yung iba, talagang nakita niya, nagbubukas ng bagahe nila, no? Binabawasan. Oo, dahil sobra, no? Pero sabi ko, ikaw, kumusta ka? Alam niya sagot sa akin, mama, bago ako makarating doon sa counter sinabi ko sa Holy Spirit, kausapin na yung kausapin na yung nasa counter no? Ay wala siyang magawa. Ang Santong Espiritu nakipag-usap sa kanya. Pati yung hand carry niya na dapat hindi, inano niya pala, no? Binitbit niya kasi mabigat yung yung mga papeles niya tsaka yung laptop pero pina-check in na rin. Pati yung kanyang luggage na dapat ay hand carry, no?
Kaya makikita natin, no, kapag kasama natin ang ating Panginoon sa lahat ng journey natin, we will receive the favor of God. Magugulat ka, yung pabor ng Diyos nasa sa iyo. No? Kahit pa sabihin natin na mataas sa tao yan, mas mataas ang ating Panginoon. He is the King of Kings and the Lord of Lords. Kaya bakit ka matatakot? Di ba? Ba't ka matatakot? No? Ano man yung pinagdadaanan mo, if you know that you are with the King of Kings and the Lord of Lords, wala kang dapat ikatakot. Ang kailangan lang natin, magkaroon tayo ng banal na takot. No? Banal na takot sa Kanya. Nang ibig sabihin, lahat ng ating ginagawa, lahat ng ating iniisip, lahat ng ating sinasalita, nalalaman niya. Wala tayong maitatago, wala tayong maililihim. Kung meron ka man persecution, kung meron habi nga po ay may ginagawang hindi maganda sa iyo, ang sabi sa Bible, no weapon that is formed against you shall prosper. No? At naroon na ang Diyos ang kakampi natin. Siya yung magtatanggol sa atin. Hindi tayo dapat gumanti. Hindi ka dapat magalit. Hindi ka dapat gumawa ng negative na bagay. Dahil ang Diyos ang kasama mo. Amen? Kaya purihin po ang Panginoon. We have a journey. We have, sabi nga po, we are in the crossing season. No? Tayo ay nasa crossing season ngayon ng ating buhay. Sa oras pong ito, saan kayo nagko-crossover ngayon? Sa health nyo? Sa financial nyo? Sa kaisipan nyo? Tandaan natin, in all aspects of our life wherein we will cross over, the Lord wants us to cross over victoriously. Amen? Praise the Lord. Kaya sa umaga pong ito, tayo po ay tumayo. At bago tayo manalangin, awitin po natin yung isang awit. Alam niyo yung awit na ito, isang awit na kung saan ay magsasabi talaga na siya lang ang pag-asa natin. No? Siya lang ang pag-asa natin na sa ating Panginoon, walang imposible sa Kanya. Laging may tagumpay. Amen? Awitin natin to with faith, with all our heart, and as a prayer of our hearts today. Ikaw na ang pag-asa ko, tanging ikaw. Sabihin natin ito sa ating Panginoon. Buhay ko, Jesus. Kahit ako'y mangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan, di ka nakulang, biyaya mo
dito, sino man po ang mayroong journey na pinagdadaanan ngayon. Nahihirapan ka na ba? Natatakot ka? Nais ng ating Panginoon na sa oras na ito, i-focus natin ang ating puso't isipan sa pag-ibig niya sa atin. Hindi sa problema, hindi sa anumang mga pagsubok. Let's focus our hearts and our minds sa pag-ibig niya sa atin. Inibig niya tayo. Kahit na anong sitwasyon natin, bagamat nagkakamali tayo, bagamat nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa Kanya, still ang pag-ibig niya ay hindi nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. At sa umaga pong ito, kung nais natin maka-cross over to victory, let's focus on our Lord Jesus Christ. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Sa Kanya ay walang imposible. Ang kaparaanan niya higit sa ating kaparaanan. Ang kaisipan niya higit sa ating kaisipan. Kung sa oras na ito, meron ka nararamdamang sakit sa iyong emosyon, sa iyong pisikal, sa iyong isipan, ang Panginoon na nagsabi, by His stripes, we are healed. Ang kagalingan na nais ng ating Panginoon na ating maranasan na iyon, hindi lang pisikal. All aspects of our lives, He wants to heal us. Nais niya na pagalingin tayo emotionally, mentally, physically, spiritually, in all aspects of our lives. Nais siyang makalaya tayo. Nais siyang makita natin kung ano yung banal na kalooban niya at plano niya sa ating mga buhay. Let's focus on Jesus. Hindi sa problema, hindi sa challenges. Let's focus on to Him right now. Yung pag-ibig niya na gayon na lamang. Hayaan mo na sa pagkakataon na ito ay maramdaman mo ang yakap ng pag-ibig niya. Ang presensya niya lamang ang makakapagpalaya sa atin. Ang presensya niya lamang ang mabibigay sa atin ng kapayapaan. Sa presensya niya ay mararanasan natin ang katagumpayan. Yes, Holy Spirit, minister to your people right now. Thank you, Holy Spirit. Lord, salamat. Kilala niyo kaming lahat. Wala kaming maitatago, wala kaming maililihim. Alam niyo ang aming mga pinagdadaanan. Salamat sa katotohanan, Panginoon, na pinaalala niyo sa akin ngayon. Hindi niyo ako iniiwan. Hindi niyo ako pinababayaan. Kasama kita, Panginoon, sa lahat ng laban ng buhay. At dahil kasama kita, ang tunay na tagumpay ay aking makakamit. I can do all things through Christ who strengtheneth me. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Habang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ating kalagitnaan at niyayakap tayo ng ating Panginoon. Let's continue to sing this song again. Ikaw lang ang pag-asa ko. Let's focus our hearts and our mind to our Lord Jesus Christ today. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y mangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo
Jesus, I just declare, O God, na ang inyong mga anak, Panginoon, will cross over to victory, O God, in the name of Jesus. Sa lahat ng laban, Panginoon, na kanilang kinakaharap, ang tagumpay ay pinagkaloob niyo na sa kanila. Nakin namin ito dinideklara sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Marami pong salamat. We give you all the glory, the honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord. Sino po ang na-bless? Ayan. Sino po nakatanggap ng blessing ng mga nakarang araw? Amen. So, lahat po tayo ay na-bless. And it's time to give back what belongs to our Lord. Amen po ba? Ayan. Sa atin pong napag-aralan, no, we are, sabi nga po, no, sabi ng Panginoon, let us. Sabi niya po, let us. Kasama po siya. Sabi niya sa atin, let us cross over. So, meron po ba dito ay nasa pangangailangan? Meron po ba tayong mga financial needs? Ayan. Pero sabi ng Panginoon, let's that poverty turn to prosperity. Yung po ang napag-aralan natin kanina. At paano po natin gagawin yun? Ano? Naalala niyo po yung parable of the talents na kung saan mayroong isa na hindi po, ano pong ginawa sa talent na binigay sa kanya. Yung nag-iisa na yon, binaon niya sa ilalim ng lupa, pinabayaan niya lang. Ano pong nangyari? Walang bunga. Kasi hindi niya ginamit ang kanyang talent. But the Lord is speaking to us right now. No? I-cast natin yung seed natin. Merong hinihiling sa atin ng Panginoon. Ang sabi po sa Malakay 3:10, give your tithes and offering unto my storehouse so that there may be food in my house. At ano pong pangako niya? Hindi niya po hahayaan na yung mga pinagkukunan natin ng hanap buhay ay mawala or sirain ng mga peste, yung ating mga farm o kung ano man po yung kukuhanan natin ng ating kabuhayan. Amen po. Kaya nga po na naituri ni Reb kanina, si Prophet Elijah po ay dinala sa 1 Kings po 7 to 16, 1 Kings chapter 7, verse 7 to 17, basahin nyo na lamang po ito. Ang kwento po ito ng isang widow na kung saan dinala po si Prophet Elijah sa bahay ng widow na yon. At ang widow na yon ay wala na pong ilang patak na lang po ng oil at isang dakot yata ng flour yung meron siya. At ang sabi niya nga po kay Prophet Elijah, pagkaluto po nito ay kakain lang kami at pwede na kaming mamatay. Kasi yun po yung mindset niya, walang-wala sila. Gusto niyo po pang maranasan na from the mindset of poverty na walang-wala, ay magkaroon tayo ng mindset of prosperity? Amen. Ang susi po doon ay pagsunod. Natulad po ng ginawa ng widow na to, pagkaluto niya po, nung pagkain na yon, isinerve niya muna po kay Prophet Elijah. Ginawa niya muna po ang instruction ng Panginoon. In that case, she put God first. Kung ano po yung instruction ng ating Panginoon. At alam niyo po ang nangyari? Hindi po yung pong jar of oil at yung flour ay na-refill. Gusto niyo po bang ma-refill ang blessing na meron tayo? Yung ibibigay niyo, hindi lang po yan po ay binhi lamang. Pero kapag po tayo ay nagkaloob, i-refill ng Panginoon kung sa mampung packet nang galing yan. Amen po? At sabi nga po, hindi lang po, siksik, liglig, ano pa po, nag-uumapaw. Pag sinabi nag-uumapaw, makakapag-bless pa tayo sa iba. And you want to be a channel of blessing? Yes, let us. Sabi nga po ng Panginoon, let us. Kasama po natin siya. Sabi niya po sa atin, kasama mo ako sa journey, even sa ating mga finances. Ano po? Sige po, let us pray. Father God, we thank you, Lord, sa pagkakataon na ito na kayo po ay ma-bless namin, O God. Ito po ay once again opportunity na kung saan kami po ay magamit ninyo upang lumawak ang ating mga gawain, Panginoon. Lord,
Lord, yung pong mga sinimulan namin ng mga churches, oh God. Alam po namin, Lord, na ito po ay lalago at magbubunga pa ng maraming souls, Father God. Thank you, Lord, for the opportunity once again to be part of that, Lord, because this church is, Lord, it's church, Lord God, na tinawag nyo upang magpadala, Panginoon, ng mga hahayo upang mapalawak pa ang inyong mga gawain, Panginoon. We thank you, oh God, for this opportunity, Lord, at alam po namin na ang mga binhi na aming ibibigay, Panginoon, this tithes and offering, oh God, ay magmumultiply, oh God, tulad po ng jar of oil and flour, oh God, na kung saan ang widow na yon ay hindi po naubusan ng pagkain, oh God. Lord, thank you po dahil tinuruan nyo kami na sumunod lamang sa inyo, oh Lord. And once again, oh God, babalik kami next week, Lord, daladala ang mga patotoo na kung saan patuloy nyo kaming binless, oh God, sa aming mga finances. We thank you, oh God. We bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy plans to do, God has turned it around for good. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, clap, clap as a victor. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victor. Move, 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 move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. I'm a living testimony. Living testimony. My life is full of glory. Life is full of glory. I move forward only. God has given us victory. I'm the son of the living God. For I'm led by His Spirit. Like the wind, you can stop me. No, no. God has given us victory. God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy planned to do, God has turned it around for good. Oh, now we dance, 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 dance as a victor. Move, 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 move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. I'm empowered by His Spirit. Empowered by His Spirit. For the Lord is my strength and shield. Lord is my strength and shield. Every day I'm going higher. God has given us victory. I rise like an edifice. Rise like an edifice. I'm soaring on eagle's wings. Soaring on eagle's wings. There are no limitations. God has given us victory. God has given us victory. He has taken away all fears. What the
Amen. Sige po, malakas na palakpak sa Panginoon. Hallelujah. Praise God. In Christ Jesus, we have victory. Kaya bawat isa po sa atin ay nagtagumpay na po tayo. Amen. Wala pong talo ng Kristiyano. Sa kabila na may mga pagsubok, problema tayong hinaharap, na-encounter, ay ang tagumpay ay binibigay naman po ng Panginoon sa atin. Dahil tayo yung mga anak ng Diyos, kaya walang mga anak ng Diyos na talunan, kundi tayong lahat ay mapagtagumpay. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sabihin nyo sa katabi nyo, you are victorious. You are victorious. No, matagumpay tayo dahil ang Panginoon ay nagtagumpay na siya. No? Kaya nga sabi ng Panginoong Sus sa mga alagad niya, let us cross over to the other side. Tatawid tayo sa kabilang ibayo. Walang maiiwan. No? Lahat tayo sama-samang tatawid. No? Sa panahon na ito upang lakbayin ang ibinibigay ni Lord sa atin sa kabila ng may mga bagyo ng pagsubok problema, kasama natin ang Diyos, hindi niya tayo iiwanan. Amen? Praise God. Kaya nga pag nag-cross over, ibig sabihin, iiwanan na yung kabilang side. Dahil tatawid nga sa kabilang side. Kaya nga sa buhay natin ito, let us forget those things which are behind. Kalimutan na natin yung nakaraan. Move on na tayo. Amen. Sabihin sa katabi nyo, move on ka na. Sa kabila, move on ka na. Because you cannot move being forward kapag lagi nating iniisip at inaalaala yung nakaraan. Diba? Kasi tatawid na sila, iiwanan nila yung dati. Pupunta na sila doon sa kabilang ibayong. Diba? Sabi ng Isaiah 43 verse 18, remember ye not the former things, neither the things of old. Behold, I will do a new thing. Gagawa ang Diyos ng bagong bagay. Amen. Sa pagtawid natin, may bagong bagay na gagawin ng Panginoon. Sabihin mo sa katabi mo, may new things to come to your life. May bagong bagay na darating sa buhay mo. Yan, may bagong bagay. Kalimutan na natin yung nakaraan, no? Amen. Palapakan natin muli ang Panginoon. Hallelujah. Tumayo tayo lahat. Umawit lang tayo kay Lord at awitan natin siya na awitan natin ang Panginoon, papurihan natin ang Panginoon. Amen, amen. Ano yung inawit natin kanina? Yung mga Tagalog, ano yun? Hindi, yung isa pa. May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos. Amen. Sige po, umawit tayo sa Panginoon. May galak, may saya. May galak, may saya sa piling ng Diyos. May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos. Kapag hirap na, puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos. Lahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya'y kapayapaan. Handog niya'y kagalakan. Handog niya'y kalakasan. Sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng mapuri, awit ng masasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may saya, may galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na, puso'y naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya'y kapayapaan. Handog niya'y kagalakan. Handog niya'y kalakasan. Sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Para lang sa Kanya. Handog niya'y kapayapaan. Handog niya ay kapayapaan. Handog niya'y kagalakan. Handog niya'y kalakasan. Sa bawat pusong napapagal.
ng pagsamba ay para lang sa Kanya. para lang sa Kanya. Ay para lang sa Kanya. At ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Amen. Ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Amen. Araw-araw tayo magpupuri kay Lord. Amen. Araw-araw natin siyang pasasalamatan. Amen. Sige po, palapak natin ang kamay natin sa Panginoon. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw, araw-araw sasamahan, Araw-araw. araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, Araw-araw. araw-araw, O Diyos. Ano mang maging panahon. Ang maging panahon, Ano mang pagkakataon. ang pagkakataon, Ano mang sitwasyon. ang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Araw-araw, araw-araw kasiyahan, Araw-araw. araw-araw kagalakan, Araw-araw. O Diyos, Araw-araw. araw-araw, O Diyos, Araw-araw sasamahan. araw-araw sasamahan, Araw-araw di araw-araw iiwan. di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, Ano mang maging panahon. anumang maging panahon, Ano mang maging sitwasyon. anumang pagkakataon, Ano mang maging anumang sitwasyon. maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Awat ikaw pa rin. Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, wala kang katulad. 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 Wala kang Muli pa mas malakas, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang Sabihin natin, Lord, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Lord, wala kang katulad ang aming Diyos. Ano man, ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, oh. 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 Say! Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ikaw at ikaw pa rin. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Maupo po bawat isa para sa mahalagang announcement bago tayong mag-closing. Amen. Dako po tayo sa ating announcement.
Amen. Para po sa ating announcement, we invite po lahat ng youth next week po ng July 19, 2 p.m. po dito sa ating church. Magkakaroon po tayo ng youth service sa pangungunahan po. Ang ating guest speaker po ay si Pastora Chic. So, lahat po ng youth na pwede po next Saturday po we invite po. Meron po tayong youth service na ang title ay Strengthen Your Core. And every Monday po, meron po tayong prayer matter. So this Monday po, makakasama po natin si Rev Estela. So kung meron po tayong mga prayer request, pwede po natin itong isend po sa ating Facebook page. Or i-message po natin yung Facebook po natin na account po. Or pwede rin po dun sa group chat po natin ng Jesus Lifted Up Family. So 6 p.m. po nag-i-start po yung ating prayer matters. And yung Tinig ng Pag-asa po, tuloy-tuloy po yan. Every Thursday po yan ng 7:30 p.m. Sa ating Facebook din po yan, live po. And ito po yung ating mga weekly events po. Every Monday po, meron po tayong intercession night. Yun po yung sa may prayer matters po natin. And every Tuesday po, ating leaders and workers, spiritual feeding. Via Zoom naman po ito. So yung link po sinasend po sa ating GC. So nag-start po ito ng 8 p.m. every Tuesday. And midweek service po, dito po yan sa ating church. Every Wednesday po yan ng 7 p.m. And last po yung ating soaking. Every Saturday po yan ng 6 p.m. So last but not the least po, wag po natin kalimutang mag-follow and subscribe po sa ating mga social media account. And meron na rin po tayong IG account sa mga hindi pa po nakakapag-follow po sa ating Instagram. Follow din po natin ang ating church na JBLU Church po sa Instagram. So yun lamang po para sa ating announcement. Tumayo tayong lahat. At pagkatapos po ng closing prayer, maiwan lamang po yung lahat ng workers, no? Yung mga tatay kahapon, tsaka yung mga leader natin, mga ministry head. At may pag-usapan lang po tayo patungkol sa pag-share namin ni Kuya Perdi ang ating ministry ng security kahapon. No? Sige po, balik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. Ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Kasama o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka.
our Almighty Father, we thank you, God, for this very wonderful day, O Lord. Thank you for being with us, O God. Thank you, Lord, for loving us first, O Lord. We thank you, Father God. We love you, O God. Thank you for your promises. Thank you for being faithful, O God. Thank you for your presence in our lives, Lord. O God, thank you, O Lord God, for teaching us, O God, to being victorious, O God, for every crossovers that we are going to experience, O Lord, in our lives, O God. Without you, O Lord, we can do nothing, O Father God. Yes, O God. Yes, Lord. And we're praying, O God, for peace, O God, for our country, O God, for the whole nation, O Lord. Thank you for everything, O God. Thank you for the words that we have heard this morning, O God. Thank you for the life of Reb Estela, O God, for using her, O God, for us to know the truth about you, O God, for everything that you want us to know in our lives, O Lord. Yes. And we ask, O God, for every shortcomings that we have done, O God. Lord, this morning, O God, we ask also, O God, your blessing, O Lord, Amen. kung paano mo kami, O Father God, iniingatan na sa pagpunta namin dito, O Lord God, ay ganun din, O Lord, ang pag-iingat mo sa amin, O Lord God, sa pag-uwi namin, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. Everything, O God, that will happen to us this day, O Lord God, and the days ahead, we are going to do it, O God, for your glory, O Lord. And we are praying, O God, that may our lives be, Lord, be a reflection of your goodness, O God. Amen. Use our lives, O God, to share the goodness, Yes. to share the news about you, O Lord, that every people, O God, will know and will be closer, will bring their lives closer to you, O Father God. All those things we give thanks to you, O Lord, in the mighty name of Jesus and in the power of the Holy Spirit. Amen and amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom. Peace be upon us in Jesus' name. Amen. Ayan. Dagdag po announcement, ano? Yun po, ngayon pong